Puro payong yan, no? Tignan mo. Naglalandslide. Ayun, no? Ito mo naman lang. Yan lalim. Grabe, oh. Uy, pag nahulog cellphone dito, durog. Ito yung kalsada. Ito naman yung kabilang pa. Okay, dito kami sa San Nicolas. Punta kami ng Maliko. Pagas lang tayo at dire-diretso na tayo ng Maliko View Deck. Okay, good morning. Ayan ay January 1, 2026. Happy New Year. Okay mga boss. Full tank boss, unleaded. Pa-full tank natin to. Full charge na tayo. Naka full tank na tayo. Thank you. Let's go na tayo. Ito na kami, palapit na kami sa packet ng Maliko. Ang ganda ng view dito, oh. Makikita mo yung kagandahan ng bundok. Wow, ang lamig pa ng hangin. Excited na makarating ng Maliko. Puro payong yan, no? Tignan mo. Oh, puro payong yan. Ay, minsan man nilang gumaya dito. Kasi matagal na to eh. Parang 3 taon na ata to eh. Ito na, kita na yung view ng Maliko. Pagdating natin ng tulay, diretso na ito paakyat. Galing ng view, 360 view. Ayan o. Wow. Ito na, kita na oh. Kopya. Ito na, palapit na ng palapit yung bundok sa palapit na lang kami ng palapit sa bundok. Ito na, umpisa na. Ito na, umpisa ng akyatan. Ito. Umpisa ng akyatan. Ito. Umpisa ng Maliko ito. Ayan, itong tulay na to. Ayan. Ito. Umpisa na to. Villa Verde Bridge pala to. Umpisa na ito ng Liko, paakyat. Oo naman, oh, kita mo kalsada, di ba? Oh. Kaya pag mahina ang motor mo rito, drive safely, arrive home alive. Ano sabihin yan? Oh. Kita mo? Umpisa na ng sigsagan to.
Meron pa mas magandang view dito. Meron din mga view deck dito mamaya. Marami no, kita na yung baba oh. Ayun no, mamaya lalapit pa dyan yan. Diyan ko na yan. Ang lupit ng sigsagan dito, parang ito na, mamaya nga sila oh. Buti walang araw. Sa taas maganda ang kwan dito, sa taas yung view deck. Vlogger ba yun? Kaya pag mahina yung motor mo dito ala life is beautiful oh. Drive safely. Pero hindi halatang paakyat. Kami ting-ting nung una punta namin dito, lumalagpas kami dyan eh, namamangha kami. O, tinan mo yung kalsada oh. Double yellow lane eh, kaya bawal talaga kuman dito magmabilis eh. Oh, ito pa. Lubog pa yung kalsada oh, lumubog oh. Nagla-landslide. Ayun oh. Ito naman lalim oh. Paano pinanggalingan natin? Marami palang landslide din dito sa mga kalsada. Ito mga galing ng Nueva Vizcaya mga yan. Oo. Ayun ito, simentado na yan. Kasi kon nga ng landslide to eh, pag umuulan. Wow, ang ganda oh. Oh. Pero dito ang hintuan na isa, maganda yung tanawin. Oh, ganda oh. Tabi mo dyan doon sa bandaron. Ano naman ang bangin oh. Oh. Yeah, yan lalim. Lalim. Wala ba? Ganyan rin ka sa may kon eh. Sa may yung pinalguan namin, ganyan ang bundok. O di maganda pala. Oo, tapos namin, tapos yung baba niya irigasyon. Tapos may kaya lang walang cuttings doon. Talaga may bangko kayo. Irigasyon na umaagos yun. maganda pala. Maganda pala talaga. Hindi naman to Sierra Madre, Carabalo, Mountain.
Lalim ng bangin, oh. Anong oras na ba? 10. 10? Mga 10:13 doon tayo. Wala layo pa? Malayo pa to. Ano ba ano pang akit? Yung Maliko View Deck, yan sa ako na yan. Yan. Tapos kita mo lang. Oo, Maliko View Deck. Tapos pag lumagpas ka nun, di ba Biskaya na yun. Gawa ng bagyong O1 to, kaya ganito to. Ay, ito, bagong lagay lang tong semento na to. Oh, nakakalula yung kanyang no? Ayan, landslide prone area to. Delikado sa gabi magkon dito. Sa gabi, delikado ang pumunta rito. Tama naman, walang kuryente, oh. Ganito yung daan pa, ano yung pababa. Ah, yung kwan, yung Kabyang Tunnel. Di ba? Dito yun eh. Batangas ang likod ang kabila noon. May nahamin. Ah, Iba yung parang intersection yun. May dito parang yun. ah, Tapos yung taal. Taal. Nakikita mo dito sa yung taal. Tuloy yung taal. Oh, may bahay dito yo. Tuktok na ng bundok to eh. Hindi, dito lang. Dito sa kabila, meron pa yan. Mas mataas pa yung isa. Meron pang mas mataas dito eh, no? Wow, ang ganda ng ano. Mamaya doon tayo sa may... Ito, siko to. Itong kurbada na yan. Siko yan. Oh, yun mo. Siko yan. Oh. Pero dito maganda. May akyat tayo dun sa akin. Ganyan o, parang ganyan. Wala pa naman ko parang Kita mo yung daan. wala akong bibili ka ng Medyo pababa, no? Pero may akyat na naman to. Stop over muna. Oh, ganda ng camera niya. Sana all. Stop over muna kami. Oh, talagang kun eh. High tech. Oy, palubat na yung aking camera. Lubat na siya. 24 na lang. Okay, ang ganda oh. Mga di camera tong mga to. Ganda oh. Nakaka-amaze talaga dito sa Maliko eh. Kaka-amaze siya eh. Ayun o yung view deck ko. Akit tayo dyan, gusto nyo? Mamaya na lang pagbalik. Ayun na. Meron pa yan, malayo pa to. Unang view deck pa lang yan. Oh, ito may bundok oh. Doon kami nagkuman dati nun eh. Dami palang mga kwan. Doon tayo oh. Ay. Dami palang turista rito pag ganito.
Oh. Na ako. Sky Plaza nga, wala pa sa inyo eh. 1,200 yun eh. Nagagahaya nga kayo ng malagkit eh. Nalata pa rin kayo. Ito, akit kami oh. Kakapagod nga. Kakapagod nga. Grabe oh. Uy, pag nahulog cellphone dito, durog. Ito yung kalsada pababa oh. Yung kalsada. Yun. Si bundok. Wow. Lupit. Punta rin yung kanyang kwan. Biodik lang ng Maliko to. Pahingal umakyat. Oh. Oh, saan yung kasama ko? Nandun na. Doon pa kami sa dulo. Ito naman yung kabilang party. Wow. Lupit ng bundok. Grabe. Nung unang punta namin dito, wala pa to eh. Ginagawa pa lang. Ano naman? Sea of clouds. May drone. Ingit naman nun. Sana all naka-drone. Mawaya pala. Masayang oh. Aray no, sila Galwan. Yun o. Ayan o. Punta tayo dito. Nandito kami ngayon sa Santo. San Nicolas. San Nicolas. San Nicolas. Maliko. Ang ganda oh. Maliko. Ay! Ang yung aking camera. Ito ang gitna ito. May bayabas pa oh. Ito, pakat kami ng kan. Bakit pala ako? Oh, ganda oh. Grabe. Lupit. Saan yung drone? Yung baba niya, may ito yung pababa na yan. Pababa. Oh, may harang siya na tawad. Ito. Oh. Kita nyo? Sea of clouds. Eh? Boss, pabanti konti. Ano ba, ang tagal nyo naman mag-aayos dyan? Parang mag-set up yung dalawa na yun. Kala mo naman may sineset up, wala naman. Dami kinakalsod. Ako na helmet. Ang dami nyung kinakalkal eh. Dami nila oh. Ay, bahay Kubo Budik pala to. Pataas to oh. Malapit na yung fountain dito.
Maambo na. Wala oh. Nag-landslide pala dito nun eh no. May ginagawa rin dito ko no. Oo, yun no. Ang lamig ng ulan ano, yung patak ng ulan, ang lamig. Hindi ka pa na giniginaw? Hindi ka pa giniginaw? Pag giniginaw, ang lamig. Ang lamig ng siwi nung hangin eh. Si Pia nga pag-awi, walang pumunta tayo madaling araw. Malamig dun sa pag madaling araw dun sa iniga namin sa kwan. Wala yan rin sa kasitan, paling kamarad. May mga ilang bahay na rin. Oh, ang baba ng ulap dun oh. Coffee shop. Ayun na, Biodik din oh. Welcome, tamang dikalit. Ano? Tamang dikalit, Biodik. Dumadami na. Tamang dikalit. Eh, may kuryente na, ayun oh. Saan kaya kumuha yan? Sa kung Nueva Vizcaya kumuha yan ng kuryente. Ito, meron din tinatayo oh. Oh. Ito bahay lang eh oh. Dito sila magbangking yung mga nagbabangking sa Marilaki. Sigurado, pulutin sila sa bangin dito. Dito, mag-sharma na sila. Oh, dito oh. Doon sa Mexico, yung paliko, dito sila magbangking-bangking. Ayan natin yung, ayan, ganda nung ko no. Oh. May mga bahay na oh. Eto, Nueva Vizcaya na to. Campsite yan eh, no? Yan. Picture daw, picture. Mag-picture na ako sa Nueva Vizcaya. Picture yan, no? Nueva Vizcaya. Diba, nakarating tayo ng Nueva Vizcaya nang nakapadlaka lang. Nakapantulog lang. Bird! Ang sa bird! Dapat nagpa-picture ako doon. Papabumalik ka. Nueva Vizcaya? Pagbalik. Pagbalik na lang. Ayun no, Maliko Viewpoint 83. Yan na yan? Hindi pa. Biodik yun. Ano yung viewpoint? Nasa tabing kalsada lang yun. Siguro yun yung kauna-una. Kaya viewpoint. Bulalo? Papaitan. Mamaya na.
Busog pa ako eh. Ayan na yung yung ulap. Dito na meron na nung kami ni Ting Ting. May hamog na dito. Oo, ang nakapal ng hamog na rito noon. Ano sa pupunta? Parang 9 ata, dito na kami nun eh. Ganyan ano. Alas 11:30 na ata. Wala na. Uy, ang lamig! Bahala, kaya mo kaya mo mag-jacket eh. Oh, babangking siya. Oh. Sige lang, bumangking ka rin. Bumangking ka rin. Kaya ito nababasa. Yung kwan, Naipon yung tubig. oo. Yung hamog. May gagawin din dito. Ayan, ito na yung view deck. Yan, Ang ganda nung pagkakapicture mo nun, ha? Yan na yun? ayun o. Oo. Ayun o, Maliko view deck. Ay, ano ba yung tinitingnan ko? Beautiful. Ayun o, yung Maliko view deck. Tayo. Ayan nga yun o. Yan na yun. Oh, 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 oh. Ah. Nakakagamitin ko nga dito. Ito, picture na kayo.